ko. Kulaan mo. Marireview. Mag-review lang. May barbali. Pinong-pino yung ano, buhangin dito. Hello po, Uncle. Good afternoon po. On, sa Camila ba? Ken, Pangasinan? Mana tau kan? Ay, mana sih ke? Ay, Ulia. Oh, Elia. On, jabar yuk kami mo. Agulan family ikan agulan. Ay, Agulan. Wala siki. Siri. Nang pangkalating eh. Araw yung kahit jama pinaka. Kakargahin kami. On. Busya ay siya. Anong namid mapa? Bigay shade siya ay. Ay, 500 kini sige. Oh, sige po. Anong namid kin mapa? Papagtalo na. May jab kin mo. May Kini, king koy. Jacket, akal the sweater kala. Ganda ay, pino. Hindi pwede mag-bonfire dito. Wala yung next na bike yan tayo. Gano'n na nabenta yun, sabi. Oh, ganda. Pwede nga no? I-bike? Oo. Minas, sweater lang. Akto kami ng parikot. Ayaw mistisa. Ayaw ka na ni Tintin. Agad ng chinilas. Ang chinilas amin. Ganda dito. Tapos ano, may Coast Guard, ano yung tawag doon, yung blue na bahay. Bakit na ba iba to? Pagbilang ko sa lo, kakalimutan na dito. Sino kakalimutan mo? Nagkagugus. Antadan, kulan na si Roman. Ya panamusan. Yeah. Fishelton.
Bang, dumami mo na yung mapipili. Parang ganito din yung sa ano? Yung sa kabilawing, ay era. Ah. Pumunta na yung lagi na to. Mayroon chinilas sumahin eh. Lahat ng chinilas. Kakaiba yung chinilas. Ang baso ng chinilas. Wen, hindi ka ba? Umad ka na! Baho ito sinasuta. Gwapo, sexy. Okay. Kalman mo. Diyan. Kyo mo chinilas mo ah. Yeah, Niyari. made in outer space. Amay sa kakasasal eh. Okay, kabayo. Uy, ang ganda dyan oh. Yung round. Maganda di. Bali-bali dyan. Mang camping. Correct. Compare dun sa kabila. Ang ganda dito oh, magkuha. Bali-bali. Harako. Kawa? Pero mas maganda yung liguan na natin doon. Oh, Pero dito yung mga tent. camping site. Ano mo ramay din, Dwara?